Yes, sir. Ano pa, sir? Para sa plema, paubos namin. Lema, nalalabas mo hindi. Yung masyado eh. Na plain lang, Parang sir. Wala kang nauubo ka plain lagi. lang, sir. So, parang, Wala. Pero ramdam mo may plema, wala. Dry cough, sir. Gusto mo liquid, sir? Ito, sir. Ganun. Ito, Yung maganda yun. malaki versus maliit lang siya, sir. Ito na lang, sir. Yung pagkatapos kumain. Every pagkatapos kumain. Mas meron kayong parang yung electric parang nakakatubig. Tinutunaw, sir. Mas maganda, ito na muna ang subukan mo, sir. Apo. 100. Ay, isupot ko pa, sir. Hindi na pa. Wait lang. Meron, sir. Every pagkatapos kumain na lang po, sir. Thank you po.